sadyang nakakalungkot talaga no? nakakalungkot ang patuloy na nangyayari sa ating mundo may taon na may taon na hindi pa rin tayo niiwan ng pandemya na kumakalat sa mundo nakakalungkot no nakakalungkot dahil sa paghahangad ng ibang mga tao na na tayo eh na sa kanilang sariling pang, pang sariling mga kaligayahan. No? Ibang mga tao na patuloy na hindi nakik nakikinig o nakikiayon sa kabila ng lahat ng ginagawa ng mga mga kinauukulan para sa pandemyang ito para mapawi na o mawala na walang nangyayari. Wala nangyayari guys. No? And dahil sa hindi pagsunod ng ibang mga tao, eh, patuloy. Patuloy na namamayagpag. Patuloy na namamayagpag. Ang pandemyang ito guys. No? Patuloy tayong sinasalanta. Patuloy tayong pinahihirapan. Bakit hindi nila pinaniniwalaan na napakadelikado nitong nangyayari ngayon sa mundo, no? Hindi hindi sila naniniwala na kaya silang patayin o kaya silang bigyan ng malubhang karamdaman ng pandemyang ito. Sana uh, sana ay magkaisa na tayo lahat, no? Ang pagkakaisa lang natin ang tanging makaka makakagapi no makakagapi sa pandemyang ito ang pagkakaisa ng lahat ng tao sa buong mundo no kapag hindi natin ito ginawa huwag na tayong umasa na iiwanan o lalayasan tayo ng pandemyang ito no kasi hindi siya biro patuloy siyang lumalakas no habang habang may mga ibang wala sa nangyayaring ito patuloy siyang lumalakas. Nakakatakot. Walang tama o tiyak na kasagutan o tamang oras kung kailan tayo iiwanan ng pandemya na ito. Kaya sana uh, kahit man lang sana sa ating sariling bayan eh magkaroon tayo ng pagkakaisa. Magkaroon tayo ng pagkakaisa na labanan natin ang pandemya na ito, no? Upang nang sa ganu'n eh makita ng buong mundo na ang ginawa nating pagkakaisa ay isang nakagapi nakagapi o nakapagpalayas ng pandemyang ito sa ating bayan. Tayo lang, uh, tayo lang mga Pilipino ang mas nag sa tingin ko na mas nakakaintindi no. At uh, tayo lang mga Pilipino ang uh, mas nakakaramdam ng epekto sa ating mga kabuhayan o sa ating mga pang-araw-araw na buhay ng pandemyang ito, di ba? Sa so, napakatagal pa kung ating kung ating uh, susuriin ang nangyayari sa buong mundo para bang napakatagal pa bago tayo iwanan ng pandemya na ito. Matagal pang sakripisyo. Matagal pa ang pagkakataon para tayo ay makabalik sa ating sariling mga buhay na dati nating ginagawa. No? Kaya sana po uh, sa aking mga kababayan, sana po eh magkaisa po tayo, no? Bukod sa ating panalangin sa Panginoon Diyos na sana ay pawiin niya na o alisin niya na ang pandemyang ito sa ating bayan ay uh, sabayan po natin ng pagkakaisa, no? Nalabanan ito. Para kung sa ating bayan ito magsisimula baka marami pong gumaya sa atin ng mga ibang bayan no kasi na sa atin nila makikita na itong mga itong mga Pilipinong ito nagkakaisa para labanan ng pandemya kaya sa kanilang bayan ay uh, nawala ito no ito lang po ito lang po ang tanging paraan no pag-iingat panalangin at pagkakaisa para labanan natin ito alam nyo, pag hindi po natin ginawa ito, malabo po tayong iwanan ito. Napakabagsik po ng pandemya. Napakatapang niya. No? The more na minamahal ito ng mga ibang taong mahilig sa mga kalayawan, ay eh the more na minamahal naman tayo ng pandemyang ito. Kaya sana sa ating bayan o sa ating bansa ay eh magkaroon ng pagkakaisang lahat, no? Mag-ingat. Mag-ingat po tayo sa araw-araw ng ating buhay. Lalong-lalo lalo na kapag lumalabas po tayo ng ating bahay. Magsuot tayo ng mask. Magdala po tayo ng alcohol. Lagi tayo maghuhugas ng alcohol sa ating kamay. Lalong-lalo lalo na po kapag tayo nasa labasan. no? Kasi uh, sa labasan po talaga ito nang gagaling. Hindi po ito nang gagaling sa loob mismo ng ating mga pamamahay. Kaya kailangan po uh, protectionan po natin ang ating mga sarili sa tuwing tayo lalabas sa ating bahay. mag po tayo at magbaon tayo ng dasal na sana po ay sa tuwing lalabas tayo ng ating bahay, tayo ay ingatan ng Panginoon Diyos at tilayo tayo sa mabigat na karamdamang ito. Ganun lang po ang ating magagawa. Kooperasyon, pagkakaisa. Para po malabanan natin ito. Napakatagal na panahon na po. Mahigit isang taon na po siyang namamayagpag sa mundo. No? Kaya wag na po natin na ituring na ito ay biro. Kapag kasi po uh, binali po natin to. Lalo po itong sigurong lalala, no? Kasi nag nag-mutate na po siya, nag-mutate kumbaga nag lalong lumalakas habang nag-mutate. Kaya ang tangi lang po natin paraan magdasal, mag-ingat sa ting lalabas sa ating bahay, no? hinatampo natin lalong lalong uh, kung pwede naman po sana eh, iwasan po muna natin itong mga mga paggigipagrupo-grupo uh, o yung mga okasyon na maraming tao iwasan po muna natin sana no bigyan po natin ng malaking uh, malaking disiplina o matatag na disiplina ang ating mga sarili laban sa pandemyang ito. At hari na wapo, sana dahil sa ating pagkakaisa, ang pandemyang ito ay lumayas na sa ating bayan. Pagkakaisa lang po ang tangi natin panlaban dito. Pagkakaisa, panalangin, pag-iingat sa ating bawat galaw sa araw-araw ng ating buhay. Sana po ay kahit papano eh, meron pong makinig, no? sa akin munting panawagan na ito. Mga kababayan ko, sana po eh, seryosoy natin ang paglaban sa pandemyang ito. Kooperasyon lang naman po. Pag-iingat, kooperasyon, panalangin, yan lang po ang ating gagawin. Mag-ingat po muna tayo sa mga sa mga sa mga lugar na mayro mga maraming tao, no? O kaya yung social distancing natin, pangalagaan po natin, no? kasi hindi naman po natin alam kung yung ating kasalamuhan ngayong araw na to, ngayong oras na to, eh, walang dalan nito. No? Wala pong nakakatiyak. Hindi po natin sigurado kung na kanino ito, sinong meron nito. Kasi ang ating kalaban po ay hindi po natin nakikita. Kaya ang tangi lang po natin pananggalang ay yung protection natin sa katawan. No? Paglalabas ng bahay, lagi po tayo magsuot ng mask, maghugas po tayo ng alcohol sa ating kamay, kasi ting tayo mapapahawak sa mga bagay-bagay sa labas ng ating pamamahay siguraduhin po natin na maghugas po tayo ng alkohol no? at laging hugasan ng kamay no? pagpasok sa bahay upang sa ganun eh hindi po natin ito madala o may maibigay sa ating mga kasama sa bahay so sana po eh kahit papano eh makapagdulot ng konting tulong itong aking panawagan no at uh, sana po kung naniniwala po kay sa akin no sabay-sabay po tayo manalangin araw-araw na katulad ko sa tuwing lalabas po ako ng bahay nagdadasal po ako na ako'y iligtas ingatan ng Panginoon Diyos sa mabigat na pandemyang ito at uh, protection ko rin po ang aking katawan sa araw-araw sa tuwing ako'y lalabas ng bahay sana po ay ganito po ang ating gawin yan lang po ang gamot yan lang po ang gamot sa atin ang ating sariling uh, disiplina. Kaya disiplinahin po natin ang ating sarili. Nang wala pong ibang makakatulong sa atin. Maniwala kayo kung hindi tayo at ang pag-iingat natin. Wala pa po, wala pa pong lunas ang mabigat na pandemyang ito na kumakalat sa buong mundo. Wala pa po. Kahit na nagsama-sama na mga matatalinong tao, eh, mga utak nila, pinagsama-sama na nila sa pagkakamali na ito ay eh, wala pa pong nagtatagumpay. Ang pandemya pa rin po ang nagtatagumpay sa mundo. Kaya ang tangi po natin protection ay ang disiplina natin sa ating sarili. Pag-iingat at pagdarasal. So sana po eh, kahit papano eh, napukaw ko ang inyong mga damdamin. No? At sana po eh, tayo ay uh, magkaisa na. Kahit sa ating bayan man lang magsimula ang paglaban o ang pagkakaisa para labanan ng pandemyang ito. Sana po kung inyo pong mamarapatin at kung inyo pong nagustuhan ng aking konting panawagan, sana po ay pakikalat nyo ito, no? Paki-share, no? At uh, para marami pong makarinig at sana po ay marami ang magising ang kanilang mga damdamin sa aking panawagan magsama-sama po tayo na ang pandemyang ito. Kaya po natin to. Wala pong hindi makakaya kapag ang isang sambayanan ay nagkakaisa. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon Diyos. God bless all Filipino people. Let's unite and fight this COVID-19 virus. Okay? Bye-bye po. And good luck po sa ating lahat. Bye-bye.